Hey, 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 yeah. Oh, oh, yo. Pakinggan mo to, huwag kang magalit. May sasabihin lang ako, huwag kang mapikon agad sa loob ng bahay nyo. Ika'y parang leon, kung makahol ka, huwag gastaig pang kamkyon. Demo, kaming wow to, shita to, tando o shite kyu ni kawate shimata no ichi merarete sumiko ni kakurete irune ko mitai ni ano yuki wa doko e ite shimata no doshite awa no yo ni kiete shimata no. Sa keyboard warrior, ika'y sikat na sikat. Kung magsalita ka, akala mo'y perpektong lahat. Pero sa personal, bakit ika'y tahimik? Parang pipi na di makabikas ng himig. Demo, kaming wow to, shita to, tando shite kyu ni kawate shimata no ichi merarete sumiko ni kakurete irune ko mitai ni ano yuki wa doko e ite shimata no doshite awa no yo ni kiete shimata no. Huwag kang magtago sa likod ng iyong screen, harapin ang mundo, huwag kang maging green. Kung may problema ka, sabihin ng diretso, wag puro kahol, ipakita ang totoo no. Demo, kaming wow to, shita to, tando shite kyu ni kawate shimata no ichi merarete sumiko ni kakurete irune ko mitai ni ano yuki wa doko e ite shimata no doshite awa no yo ni kiete shimata no. Kaya sa susunod, bago ka magsalita, isipin mo muna kung ito'y tama. Huwag puro kahol, ipakita ang iyong galing para respeto'y makamit at ika'y maging leading. Demo, kaming wow to, shita to, tando shite kyu ni kawate shimata no ichi merarete sumiko ni kakurete irune ko mitai ni ano yuki wa doko e ite shimata no doshite awa no yo ni kiete shimata no. Rocky baby,